Karabot bang yun? It will... Nasignal lang. Maray masignal. Namin nagdulog. Ang tabako. Bago ako tingin. Bago. Karibok. Suwada. Nare-record pa yung ubo mo. Ha? Nare-record dito. Muhammad El Hindi, Assalamualaikum, Walaikum Salam Lalam. How are you? Ayan. Mega love shout out. Muhammad El Hindi Lalab, thank you so much. Ayan. Don't forget to give me likes, Muhammad. Thank you. Muhammad, thank you so much. Ayan. What time is it now in your country? I mean, what time is it now in Morocco? Ayan. $3 million mega love shout out. Ayan. Like. Ayan. Thank you, Muhammad Love. Thank you so much. Morning, Sir Bruchito. Ayan. Ang ganda ng ating gising ngayon. Maganda ang mood. Maganda ang mood ni Aileen Ski Vlog. Ayan. Maganda yung ating tulog. Maga kong natulog kagabi. Sir Bruchito, mega love shout out. Sir Bruchito. Ayan. Sir Bruchito, good morning. Ayan. Bruchito channel, mega love shout out. Sir Bruchito. Mohamed Elindi, thank you so much, Lalab. Thank you. Thank you, Lalab, sa palikes. Thank you so much. Open mo yung premiere yan. Ayan. Sige, Lalabs. Premiere mo ngayon yan. Ay, pin kita. Naka-premiere na ba yan siya? Palablab na kapin. Ay, mga Lalabs. Ayan. Ang nakapin, tingnan natin. Tapos na. It's okay, no problem. Ayan. Panoorin na lang natin ng ano. Hindi pa siya tapos. Hindi pa tapos si Bruchito. Ayan, bakit naka-play pa rin, oh? Tapos na. Ayan, 3 million mega love shout out. I-like na lang, panood ko na lang ng ano. Kumukulog, Diyos ko. Iha. Sobrang ganda ng ngiti mo, host. Maganda kasi yung ano ko nga yung tulog. Maga ako natulog kagabi, Sir Bruchito, mga 8 pa lang tulog na ako. Ayan. Gumising ako ng 5:30 ng umaga. Mahaba ang tulog ko. Kaya maganda ang mood ni host. Ay, Diyos ka.
Nag-iiba lang yung mood ko kapag nag-loading. Diyos ko. Wag naman sana, Diyos ko. Kahapon, bad trip. Naka-take 3 ako kahapon, Sir Buchito. As in, hindi talaga, nag-wielding talaga sa kabila. My channel is my passion. Mega love shout out. Hello, my cute friend. Ayan. My channel is my passion. Mega love shout out. Tapusin mo premier ko. Pinapanood ko, Sir Buchito. Ako yan, si Bicolana. Ayan, lablabin natin nakapin on premiere mga lalabs. Ang nakapin po, nakapin. My channel is my passion. Mega love shout out. Mohamed Elhindi, thank you so much, Mohamed. Ayan. Mohamed Lalab, thank you so much. Tadan, tadadadan. Tadan, tadadadadadadadan. Ayan, 4 million mega love shout out mga lalabs. 4 million is in the house, mega love shout out. Howdy. Rodi Irahita lalab, mega love shout out. Ayan. Rodi Irahita, mega love shout out. Thank you so much, lalab. Rodi, thank you so much. Like Dan, ayan, from my channel is my passion. Ayan. Leodis dito do ompo ko, mega love shout out. Lalab Leodis, thank you so much. Mga lalab, don't forget to give me likes. Ayan. I-like nyo si host, mga lalabs. Huwag kalimutang i-like si host. Ayan. Tusukin nyo si host, mga lalab, tamsakan. Patamsak mga lalab, patamsak si host. Ayan. Lea Des dito doon po ko mega love shout out. Lumabas na naman yung ano. Nagpakita na naman yung bruha. Nakakainis. Sir Bruchito, please no. Wag naman sana, Diyos ko. Hindi na ako nakakapag-live ng maayos. My channel is my passion like that. Ayan. Lalab, thank you so much. Thank you so much. Thank you. Please no. Sir Bruchito, wag naman sana. Diyos ko po. Kahapon talaga, Sir Bruchito, 20 minutes pa lang yung live ko kahapon. Ganito rin ako nag-live kahapon, mga 7:20. Ayan. 20 minutes pa lang yung nakakaraan. Nako, yung loading, hindi ko na maintindihan. Nag-try akong mag-take 2, ganun pa rin. I tried also take 3, but same. Sobra kong asar, nag-sign out na lang ako. Kahapon hindi maayos yung live ko, hindi maayos talaga. Carlo Balbuena, vlog, harang, mega love shout out. Carlo Balbuena, mega love shout out. Salamat lalab sa paharang. Ayan. Mega love shout out. Meron ka na pong jacket. Ayan, Carlo, mega love shout. The Great Dave Channel, Tusok. The Great Dave, mega love shout out. The Great Dave. Ay, kunin ko lang yung aking mobile. It's naka-charge. The Great Dave, mega love shout out, lalabs. Ayan. Salamat sa damit host from Carlo Balbina Vlog. Carlo Lalas, main channel mo ba to, Carlo? Check nga natin. Yes. Main channel. Tingnan natin kung nakadikit.
My channel is my passion. 537 ka na. Ayan. From Brochito channel. My channel is my passion, lalab. Kindly return to Brochito channel. Danho sa nilapag ni Bicolana ng Uragon. Ayan, salamat, lalabs. Thank you so much. Ano ba yung nilapag ni Bicolana ng Uragon? Thank you so much, lalab. Thank you. Alright. Mga lalabs, ayan, ang susunod natin si, my channel is my passion. Mga lalab, patamsak pa ako sa nakapin. Brochito channel. The Great Link Dan. Ayan, The Great Dave. Can you return to my channel is my passion. Already connected to you. Ayan, thank you so much. Ayan, my channel is my passion. Nagbaba ng bahay. My channel is my passion. Ayan, lablabin natin mga lalabs. Lablabin. Brochito Dan Pulpak po kapatid from Carlo Balbuena Vlog. Ayan, ano po, Sir Brochito. Dan na po si Carlo Balbuena po sa'yo. Tingnan nyo, Carlo, kung nakadikit yung main channel ko sa'yo, ha. Tingnan natin. Go to channel na lang po from Carlo Balbuena Vlog. Ayan. Mga lalabs, yung gustong dumikit kay Carlo Balbuena Lalas, pwede kayong mag-go to channel. Tingnan natin. Ayan, Carlo, hindi pa pala ako dikit sa main channel, lalabs. Ayan, nandito na ako. 2 days success. Carlo Balbuena, nasa bahay mga kulalabs. Ayan, ikaw. Please. Diyos ko naman, hindi na tayo nakapag-vlog ng maayos. Dating dikit na sa'yo, host. Nag-iikot-ikot lang ako, kaya dito naman ako sa'yo, haha. Okay lang, lalab. Salamat. Okay lang. My channel is my passion niya still here. Ayan, lipat tayo kay my passion. Kasi ako pero dot pa rin. YT pa more, Carlo. Masipag ka, Carlo. Madam Ara, out. Diyos ko, Panginoon. Ayan. Nagsisimula na naman. Diyos ko, patawarin mo. Babae, anak mo, manay. Ganda mo ngayon. Sana, Madam Ara, salamat. Salamat po, Madam Ara. Hindi ko adik lang ho, ha. Na-excite na.
Diyos ko po, wag naman sanang ganito. Diyos ko po, wag naman sanang ganito. Bida, Dang, pag napunta ka nga rin sa tindahan, patingin nga dang ng ano, RNA Los Vlog, nagbaba ng bahay, lablabin natin. Yung mga marites, nag-ipon-ipon. Dang, tingnan mo kayong ref, Dang.